pagbutang. Ayan na po. Sila mama nauna na. Kamu pa, di namin gawin. Ba't magsabay ka? Sabay na ka mo, tro. Wow. Wow, and look. Dito na lang sa gilid. Hindi mo tayo malapis ka. Ako nag-adjust. Anbagag ko muna di time lapse. Baga, Baga kaya pag i-adjust kita na. Ito nag-adjust. Paparatago ako tadi ako GoPro tadi pala natubangan. Karpo ka. Hayır. Dapat puro kita mag first bite. Ay first bite. Mag-arag ka di ang bite. Oh. Sige. Galad. Hindi kaya. Hindi kaya. Pasin. Kulang kay kadane. Ni Ramos. Usad ka na masyaba. So yun mga kaparing Gison, good morning. At yung magdadala tayo ng mayroon tayong dadalhin dun sa team. Sila mama nandyan nagluluto ng ng gulay. At tingnan muna natin. Luluto ng gulay. Parang dito ko kakain. Babalik din ako dito sa bahay. Dito sa bahay nila mama. Di talaga sa ugan sardinas. Ano yun naman? Balay ka. Labong. Gulay na labong. Papa. Amo ay. Parang. Bad no? Balik mo sana ako. Oo. Punta na ako dun sa barracks muna. Dahan-dahan lang daw sa pagmotor, sabi ni mama. Kahapon nagbudol fight sila. Hindi ako nakasama. Siyempre nasa trabaho tayo. Ngayon naman gusto kong makabudol fight sila mama. Sarap kasi pag yung yung kabanding mo yung pamilya mo. Init na. Bali hatid ko lang to, tapos babalik din ako. Nandito na ako sa palabas. Pamunta na ng sentro. Alright.
Yo. Pakwan. Sawa. Sawa. Amo. Well. Pakwan. Etay. Ay, nakabalik na ako dito sa bahay. Init, grabe. Balik, pag galing sa bato, bumalik ulit ako dito kasi magbo-bodle fight nga kami magkakapatid. Sila mama nauna nang kumain. Doon kami kakain sa sa pinagawa ni Nini na babuyan. Diyan din ako dati nagkulong ng baboy nung binata pa ako. Tapos nung nagkaroon ako ng asawa, diyan kami nag-alaga. Beres ko kasi dyan kasi may kawayan na magandang maglagay ng dyan, babuyan. Abang-abang na lang, napakasarap ng ulam namin, luto ni Papa. Kanina pagpunta ko dito, nakita ko yung luluto ni Papa, yung labong. Minsan ko na lang siya matikman. Kaya sabi ko, babalik ako dito kakain. Kasi minsan ko lang siya matikman. Sarap kasi yan. Gulay na labong. Ayan. Sana magustuhan niyo yung vlog ko na gagawin about dito sa bahay lang muna. So, mamaya, pag may time pa tayo, babalik ako dun sa site para makatulong pa rin tayo dun. Alright, hinatid ko lang yung pakwan nga. Okay. Pagbutang. Ayan na po. Kasi sila mama, nauna na. Ikaw pa, dinamig ka. Papagsabay ka. Sabay na ka mo, tro. Bebe. Pwede na sali. Amo nga ni. O, dali na ni. Okay na. Heros na. Ako na mag, Vlog. Salita ka. Busog na naman kami ni Dere. Kunin mo yung yung kud-kud. Good. Masarap Wow. yung kinod-kud. Sarap. Yeah. Ang sarap, kinod-kud oh. Kaya kita parang Ay. Dami. Kasama na. Bago pa sa naman naabot. Yun sa kulungan. Bagong abot ang presyo. Kasi pala na musiga. Kasakto pa tanimot-mot sa di ay kermi. Kasakto na mot-mot di ay. Ilagay na natin tayo. Hala, tawag ko. Wow. Ay, Uy. tutong. Akin yung totong. Yun. Sila, baby. Ilagay na natin yung pack 2. Bakto. Ha? Wow. Yan. Sa sunod magbudol pa tayo, may sabaw. Ginagawa namin yan dun sa site. I-connect sa internet. Tadi ka naka-connect sa ito. I-chat mo na nga. Di man sa di mo. Video yun eh. Ayos ni kasad to. Tapos bawain mo naman sa mga kupal. Wow. Wow, and look. Dito na lang sa gilid para aesthetic. Aesthetic. Si ulam sa digbit nga. Oo. Dali. Tama yun. So ito yung tawag dito? Labong, Tagalogan malabong. Yes. Akin yung totong. Gulay na labong. Sa digit na sa di amora tara. Wetet. Ikaw na kamo talaga ma. Nag-utulan siya na akong ano. Lingawan na, Sinabayan ko magsabay siya. na kamo. Tama na ako na ito. Siram, sarap ka gulay. Ito na ulo kito ko ay. Ang sarap mo, Pia. Favorite ko di labong. Puwag man sana, yung labong-labong pa, puwag man sana baga ma. Yung ano din nga lang sa tukanda. Si Ryan. Puwag kad. Bukuan. Anak ng kabayan. Bayan to. Baka puwag. Sa din na yun ayaw mismo galin. Ay, wag po. Wag po. Wag po. Wag po. Basta naggaling na kaya. Hindi, may video okay. Kamukha ni Aw-Aw. Kamukha ni Aw-Aw si Mot-Mot. Ay, kayo ay. Sa di, urig.
No! Mot o adoy? Yung pig, yung pig. Ito yung kamukha ni Aw Aw. Ah. Kamukha ni Aw Aw. Oh, see? Oh, tagto. Hello! Tawag. Hindi, walang pinagkaiba. At least masiram. Kung balikan man ang TJ. Tender juicy. TJ. Okay, anong ang taste test ng tutong? Taste test ng tutong. Oh, lalagyan ko ng bobong. Lalagyan ko ng labong yung tutong. Gagawin kong burger. samgyup. This is the realistic samgyup. Oh. Ah? First bite. Nakakalimutan ko yung pangalan ko. Sino ka? Si Motmot. Parang pangalan ko na Motmot. Hindi na. Sarap. Minabi, sabay ka sa Nibi. Ginawa na sira. Siya put ka to naggalon nila kaya. Eskwela. So, Mot, ano masasabi mo, Mot? Sarap. O, ikaw naman, vlog take over. Paliwanag mo yung dito sa view, pakita mo yung... So guys, ito nga po pala ang point of view namin habang kami ay kumakain. So, ang ganda-ganda naman. Presko. Kasi dun sa bahay, parang impyerno. Ang init. Si parang Jason ay dun sa bahay. Tapos nang maya, atak-atak na kami, kakain na kami guys. And dito kami nagluluto, oh. Napakasimple. Di, pag bomba raw, Katabi lang ng piggery. Piggery? Saan si Cassie? Saan mo si Cassie, ma? Saan ang Cassie? Casa dali. Hello. Good ma. Kutsinilyo wanta ma. Kausad lang. Mutaba-taba at kaurig mo agama. Ada, payat. Balon tarawa orin mo. Ato, Ano? Ay, Indian dyan. si Mutmut ililoog ko masadi anak ko manan. Ayun. Iba Ah, guwapos. Matubis ko na. Ha? Matubis. Mat! Mat niyang! Gusto mo dito muna? Bantayan mo mga pig? Oo, ganyan na naman yung bata. Mat, gusto mo dito naman na makulong? Baka magbantay sila kay ka. Ay, push up, push up. Hello. Ay, bawal ako magkawak. Makakain kami. Lang ko naman supli si Dali. Ay si Gas. Ganda dito ang hangin, oh. Nagkahangin-hangin. Si Dali at si Dio. Kobe! Ana si Dio. Hi, Kobe! Sagrada. Si Inda. Presko. Wala pang mga mangga. Doon kayo may nagkukuha ng mangga. Ya kuman ay na pagbabatul. Ito pang lubat? Kopa. May na-vlog na. Ikaw nakatakad na. Ayan po, start na tayong kumain. Palit muna tayo ng battery. Ayan na. Wow! Kain na tayo. Si Bibi ka na. Di, nagkukunta si Bibi, sasampay. Ay, narigos muna kuno, ya. Kain, kain. Bibi na. Kama ma? Lad. Ay, tapos na. May naman ikaw mo. Ano pa ang ibutang? Perang ungit. Di na nga ni ka. Singapore may ako. Dahil yan. Ano ka dito, Tong? Di na ugas-ugas. Kaya bago magkaon, magkapot mo ng kimot-mot. Mot. Ano mo? Bago kumain, hahawak mo na kay mot-mot. Oh. Oh. Magwala raw ito. Magwala. Wala.
Ang gasa buko ka. Hindi kayo sige ay. Saan eh? Kaya na. Ini yung kusgot eh. Merit ito. Ako pa ganun sa ini yung. Sige, nag-uudol kayo. Nag-uwa sa lisirong. Ay, dapat tatapalan ka na ko. Yung mga plato pa doon. Isan. Iyakan ko pa ni Isan. Ball o ano? Ay! Sa bata ko yun. Hindi ko lo. Dapat. Makiinom ito na nila kung hapon na Ito yung sa silik. Ay, Nicole? Amo ni ko lang. Namang na nila sa video. Nabigyan pala di kami. Abo ko lagod nga i-share. Ngalay? Kukunin nyo kalito to. Agam ba yun? Pinta ka na bukong rice cooker. Kuyo. Sasapon nyo kanya akong tanilay ko ka lang to. Kaya pala ko sa bako. Agam? Pero sa busis mo ano, pumi. Ay po tayo. Walang pagkakaon ko na naman ikali. Akala ka, balubal. Balubala din? Kaya ako bumalik dito kasi masarap ng ulam. Gulay oh. Amal. Napa, mahal ka sa ayos. Hayang. Dapat puro ka tayo mag-first bite. Ay, first bite. Mag-arag ka na ang bite. Oh. Sige, sige. Galad. Hindi kayo? Hindi kaya. Pasin. Kulang pa ka na. Ni Ramos. Usad ka daw tsaba. Usad daw tsaba. Nga mama. Ma, Update. di mo may pa sa ipapagbalangan. Yan ang tinatawag na nature date. Sa figure yun. Ang matalang nyo kaahala ng bagang sa Batangan. Ka-spoiled bandagod ka mga oreg bantay. 24 hours. Nung uno, refreshing ka parang. Parang nalalasahan ko nga eh. Parang yung amoy is pumapasok sa ilong hanggang hatchan. Flavor. Ito parang sulat on ka mo nag-uuring. Daw pa man to ng mga lubag. Kalaw ka di po wag, di mo masinawagan sa ano oreg. Ano naglalasang oreg. Pa! Pa! Sabi niya, ano ta, pag wala na dati ko ba, tawag Tawag orig. na oreg. Lahat ng orig ano. Naglalasang oreg. Ay, kanya ko ay, bukong maagno. Makanya nyo ka kami, nga bakit kang SK. Pati na oreg, di nakaligtas sa sermon. Napagsasalita. Napagsasaltaan. Hindi ko outfit ni Mama sa tapon ng budol. Ay, Si Maring. si Maring. Hindi yo, sa usad. Hindi yo. Pag ngayon pagkakordap yo, kaya mo lang itatalbong. Nagbong kang sinanay. Ano ka kaya Mama? Kaya na baga sinanay. Kaya ba tayo? Kaya kutunta na. Pupunta na sa pagkaipuan ka na. Kaya mo yan kaya tatalbong. Anya, ano ba nga kayamanan, itatalbong. Talbong tangan ni sinanay, pakayamanan tabagan. Pupunta sa pagkaipuan ka. Nagkakonsyaba. Amo nga lang ko dapi. Minabi! Kaya pa makahabol oh? Kakanta na daw sorry lang ako. Ano mo labi? Ano ito mga nakahead? Amo na yan, bala pag nanong. Kakapot mo na ni Simot mo. Minabi! Kabarbunan mo pati ay. Si mga Simot, nararamragi, mag-oo nga. Manira kong barbuno. Binatangan kaya niya. Naka-dry type. As in type. Tatakanan pa yan ni ano ni Ilowy.
Halloween ni Wow. Kung una mo nang nagturog dyan, kaulod ko. Kaya asag. Ano? Nagbagal ko balik kami, madalang gawat. Ang mga niya. Puto kaya din, kaya sure sa balik. Ano naman nga si Batang? Ang problema doon kasi gabi. Sararawa ko bigbatang ay. Kaya naturog. Sabi ko nila nag-uli sa gabi. Sabi ko gabi, dahil Amo pala si balawad sa gabi. Pinari na raw kami turog. Si Nicole pa rin katos. Maghantol yung kwarto. Kamalas na sa banig. baro ka pala, tukol din din. Amo si Baro ka. Tupol din bed na katuturog. Ay, balo ka. Sir Jay. Kabaro ka kaan. Mag-iron-iron. Pati amo sa pungong-tupon kaya kaan ka. Hindi na kaya si Mama nakaduster ay. Nabag mo sa sapon. Si Maring. Maring. Meron ka totoong. Ano na dapat din mo? Meron ka. Ang gila ako. Eh, tadi na si Keso. Rig, barang. Yan, di tala bakal. Malok ka na. Sitan na mo na kasi ra kayo sa iya. Dok na ka dali. Ito na. Kung pubayaro na ka di ba nga ako. Minabi! Be, magbahal mo na uli ka sa ice tea. Natapos Patapos na basang kami, Be. Buko na yung nabudol. Be, bakal na mo naka-ice tea. Na yan. Manod na? Kaya dyan, bakal na ka di pa may kagkakaon. Manod na. Tapos nakita ka pag-abot niya. Di mo, totoo ang nasa mga nikita ka. Nagkalat-flavor. Sa bagay. Bukan baga popcorn. Piri gusto pa. Halo mo na nagkaroon. Ngarod na yan. Kami man. Kami man, taga-bubua. Winashing na sa mga kuha. Sa bawera di ba? Balik ko sa kamo yan. Pwede. Hindi, pagkakararag ka di, ubag pa yung kamot. Amo. Yo, sa Lawrence! Lawrence, dito ikaw. Lawrence. Huwag po nga. Yo, sa Lawrence, Aliman Balandra. Dapat kasi RG, sabi RG. Pagpahinga ako sa din na kanina, pagpahinga nagkadago sa kami ni Angeline. Apelido ko, Aliman na. Balik sa time. Nagiganos ko sa yun. Example niya, kita ngayon magkadagusan niya. Ako ya, liman na ako. Balik sa Hindi naman yan ako maliwat tapos. Kamu naging babae. Ang uta, ang kani bado niya nakabutang Aliman 25. Subado niya. Sa jersey. Ano sa aliman niya? To, okay, sa pagkara. Magkano pang bulan? Alilan niya ako sa nagbastik. Sa bawan. Sabi ko salaman yan talo. Nagkakarodik niya ako. Ano? Kaya, sa din na ako nagboto. Ang mahal yung paresto. Pero ang kapay-kapay. Dito nagboto. May kabay ko na doon ako. Ito ano oras. Siyasi nga ni nagboto na baga sa di kamarin ito. Ako sabi ko sa rito. Siyasi ako piano piro din. Siya sing ano, pressman. Tama. Nga din. Oo, ngayon pupunta na. Ha? Ano ni? Sa di tadi talaga yung galin. Adi, Nag-abayan ang agdal ka. Adi. Ano baga? Pungag. Pag una ko ba sa gabi, nakatulog na ako. Oo nga. Nabukod na ako sa tiyan. Kamu nga ni tiyan ko busis. Kabakla. Saan ba? Ako sa sarita sa gabi. Di gabi, ako ba nagbibisaranan. Ngayon sa'yo. Anjing. Sino nang asirat pa siya sa sarita? Kabisara ko si Dilad. Bakla Nabuti sa ni Kitchad. Nabuti sa ni Ay Kitchad. Nabuti ko nag-skincare. Oh, magborkoda na kami. Nag-uulid na. Nadamutan man akaling nga. Nagrubo na. Ito, nauna yan. Nagrabungan. Nagrabungan ni kasi. Kuna tools ko. Dahil, bebo. Ito, ako mga ngipon. Baby, uwan na baby? Hindi ko lang natutulon. Ini din nila, gano'n siya ng islo.
Natitikman mo ha. Kasi gugurang ay. Yes, look. Kayamanan ba? Tatalbo. Nag-ako na kaya doon, sa COVID. Magigiripitan na. Hindi tayo malapos man, behan eh. Sabal ka tuloy na mag-iwala tayo malapos kita. Ako nag-adjust. Anbagag ko muna di time lapse. Baga, ako Kaya muna kaya time lapse. pag-i-adjust kita. Ito nag-adjust. Paparatago ako sa di ako GoPro. Sa di pala natubangan. Karpo ka. Hindi ko man nabayad na binatloy. Pero kung mapalaan na. Paglaan mo safety ka. Matatataban ni Nini. Sabi ko na ako nakabay. Panisin mo. Panisin mo. Nagkungap ako kagaw time lapse. Naikapit ka. Silam nag-go, sardinas. Sigat na likod mo. Tagawan. Isay. Makati baby? Oo, Makati. Kaya pala. Sukat nga kaya, baga ko nagkaw niyang kat nga. At yan po, tapos na nga po kaming kumain. Mare. Sila mama dyan na. Ito, binatok mo. Nagliligpit na, papa. Tano, pa. Oy, busog! Sarap ng kainan. Bigo. Ay, dadaw niyon na. Ay. At yan po, hanggang dito ng vlog na to. At maraming salamat. Sana magustuhan nyo nga yung vlog namin ginawa. Bodol Fight, Banding with Family. At po, bye-bye!